Yo, what's up? This is your boy DOC at kayo ay nanonood sa DOC TV. Yes, sir! Ito po ang bago nating segment na pinaglumaan na ng iba. Ito nga pala ang ating Mukbang Vlog number 1. Ngayon, dito sa harapan natin ay ang mga Jollibee products. Tama ba? Jollibee Foods. Ito po. Papakilala natin yung mga kakaititikman natin, ha? Isa-isa. Umpisa na natin sa fries. Yeah. At ang kanilang kilalang Chicken Joy. Alright. At, tikman ko na, ha? Meron tayo dito ang spaghetti. Family pack. Buksan natin para makita ninyo. Tadaan! Yan po, spaghetti. My favorite. At meron din tayong burger, steak with rice. At yum burger. Titikman natin yan lahat, mga kaibigan. Ito yung gravy, ketchup, yung steak sauce. At let's start dito sa burger steak. Marami na nakatikim nito. Maraming salamat nga pala sa nag-sponsor sa akin dito. Shoutout nga pala kay Miss Divina Gracia Benjamin. Ito, steak sauce. Kasi wala pang steak sauce itong ano nila, burger steak. A few inches later. Kasi baka matapon dun sa ano, delivery. Yan o. Yan. Yan o. Naku po, napakasarap naman. Sauce pa lang, damang-dama mo na yung sarap. Unang hiwa ng burger steak, lagyan natin mushroom para sa psychedelic. Ayan. Tapos onting kanin. Diba pakipatay ng electric fan? Fries. Yum. Medyo ano medyo hindi na crunchy pero masarap pa rin. Shoutout si Jollibee, baka naman. Dito tayo sa chicken. Jollibee. Anong part kaya? Kayo, anong part ba gusto nyo? Gusto ko sa sa chicken and Jollibee, yung yung mabalat na part. Oh my God! Ito ay parang lang, parang malaaga mulak lang to. Dapat may gravy. Ito na! Didip lang yan, Rapsa! Yun. Sarap. Guys, kahit tayo dyan.
Masarap dito sa chicken ng Jollibee, kahit yung buto crunchy, makakain mo na. Tapos tikman natin tong spag. Napakasarap naman talaga. Tingnan niyo po mga kapatid, yan yung spaghetti ng Jollibee. Naku po. Yan po. Di ako mahilig kumain ng ng spaghetti pero pag usapang Jollibee, ay napapakain ako. Tsaka yung spaghetti ng asawa ko. Shoutout nga pala sa asawa ko diyan. I love you. Okay, tikman natin yung spag nila. The best. Pagdating talaga sa sa spaghetti, Jollibee. Jollibee is the best. Let's proceed to the hamburger. Sabay-sabay natin kung uubusin yung Parang olats yung hamburger natin Lagyan natin ng catsup. Catsup na katulad Ketchup. Ay nga pala, itong kinakain ko worth 1,000 o 900 pesos po. Oh my God! Wow! Dinideliver lang, ngayon lang dumating. Grabe. The best din tong fries kapag sa gravy mo sinawsaw. Talaga yung mura na. Talagang busog ka. May libre pang coke. Naku po. Napakasarap talaga. Shoutouts nga pala sa baby ko dyan. Baby Nate. Love you. Nasabog pa. Balik tayo kay Chicken Joy, yung balat. Balat. Sarap. Busog na busog ako na ito.
Maraming salamat po. Mm. Pero di naman ako ganun katakaw nung ubusin ko to, siyempre. Maya-maya naman. Mga mahilig sa chicken dyan. Ubusin ko lang itong set na nabuksan ko tapos solve na ako. Buksan natin ang soft drinks. Naku po! Naku po! Yan. Yes! Oh no, busog na ako. Dapat di mo na ako uminom ng ano eh. Hindi mo na ako uminom ng Coke. Shoutout nga pala sa Rapture Family, sa South Strain Etibac Hip Hop Movement. Shoutout din kay Master John Vlog, Jihan Vlog. Last for the road, itong konting spag. Napasarap. Huling subo ng spag ko. Anak. Ito na. The final. May tira pang keso, masarap yung keso eh. Sarap.
Thank you talaga sa asawa ko. Sponsor na itong Jollibee. Wow! Yun! Tapos tayo kumain ng ating meal. At meron pang mga natira. Mamaya ko naman to babanatan. Umpisa tayo dito. Ang sarap nito, crispy. Yung Jollibee chicken, ano tawag dito? Jollibee Chicken Joy. Yan, napakasarap po. Pagdating naman sa fries, okay naman po. Oops. Meron pa. Yung burger, okay po, napakasarap. Yung spag, sobrang sarap ng spag. Burger steak, sarap din po. Tapos paparesan pa na itong original na Coke. Okay, at dito po matatapos ang ating video ng mukbang at busog na ako. Maraming salamat po sa nanood. At wag po nating kalimutan kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Okay po, salamat po sa mga nanood at kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe my channel ZOCTV at pakiclick lang po yung button dito sa ilalim, yung subscribe button. Tapos wag po natin kalimutan na yung notification bell ay gawin natin all. That's all. This is your boy ZOC. Whew. And I'm out. Bye!